Hi guys! Welcome back to my channel. So, in this video, I'm gonna try isa sa mga trending ngayon na whitening moisturizing product na nakikita nyo sa Facebook, TikTok, or dito sa YouTube. So, if you're interested about these products, just keep on watching. So, as you can see, sa title ng video ito is yung Abonne Spa Milk Salt and yung sunflower oil. So, ito na. So, content review muna tayo in this product. So, this is itong Abonne Spa Milk Salt. This pack is 350 grams. And you can buy this on Watson's, department stores, and online. And this pack is 85 pesos. So, Spa Milk Salt is a skin whitening, enriched with vitamin E, pure milk, and natural sea salt. So, it provides nourishment to your skin with pure milk protein and allantoin. It removes dirt deposits and dead skin cells from your body, giving you a new and radiant skin. So, itong sunflower oil naman is any brand of sunflower oil, and so this is 100 ml. Sunflower oil is full of antioxidants like vitamin E, vitamin A, vitamin C, vitamin K, and vitamin D, which means sunflower oil can protect your skin environmental stressors that threaten to harm your skin. Also minimize those fine lines and wrinkles while soothing them. Maraming mag-benefit ang skin natin in these two products. Also, in this video, I will teach you how to mix and to apply, and also I will share my thoughts. So, watch this video. So, in this video, papakita ko rin sa inyo kung paano siya i-mix. So, kailangan lang natin ng container and ng panghalo. So, silang natin siya. And, gusto ko talaga yung amoy itong spa milk salt. Super bango niya, para siyang amoy candy, milk candy. Sobrang bango niya talaga. Sarap niyang kainin. So, lalagay lang tayo. So, I put ganito kadami. So, yung pag-mix naman is, i-estimate lang natin kung gaano kadami yung salt and yung oil na gagamitin natin. Dadagdagan ko lang siya ng konti kasi parang konti pa. So, this is enough. So, yung texture niya guys is parang ganito. Parang ganito. Consistency niya is hindi siya masyadong oily and hindi rin siya masyadong dry. So, ganun. So, ipapakita ko na lang din sa inyo kung paano siya i-apply. So, kailangan nyo muna magsabon. And you can use your favorite whitening soap or moisturizing soap. So, on your wet skin, kuha lang kayo ng konti. Mixture nyo din. Mamassage siya in a circular motion.
ako, ginagamit ko siya. Pina-priority ko yung mga may dark area ng skin ko. Dark part ng body ko, like your elbow, knee, and yung kilikili. You can also use this on your singit, or sa pet. Kasi di ba minsan sa sobrang tagal natin magkaupo hindi nakakasingaw yung pet natin, so medyo nagdadark ang color. So you can use this on your pet also. Mamassage lang siya for 3 minutes. Bababad natin siya ng 3 minutes. By the way guys, I've been using this for 2 weeks na. So mas okay pala tong, mas okay tong merong oil compared dun sa Abonne alone lang. Kasi mas yung dati kasi ginagamit ko din itong Abonne. So hindi pa uso yung may pa-sunflower oil. So ginagamit ko siya, medyo mas mahapdi siya sa skin pag minamassage ko siya. Pero yung may oil na, medyo hindi na siya ganun kasakit pag pupush ko sa skin. Kasi parang nasa slide na lang yung salt sa oil. Parang naghihintay tayo ng 3 minutes. Mas i-massage lang natin siya para matanggal din yung dead skin cells natin. So, I think 3 minutes na. Ibabanlaw ko lang ito sa bed. So, ito na siya. Ang soft niya. Ang soft niya sa skin. Ang lambot niya sa balat, and hindi ko na ata kailangan ng lotion. So, sa effect ito ng sunflower oil. Napaka-soft niya. Swear. Ang lambot. Ang lambot niya talaga. So, pero you can also apply your lotion para mas effective yung pagputi. So, para mas effective na mag-light yung skin natin. So, by the way guys, hindi siya advisable para sa face. Kasi yung skin natin sa face is very sensitive. So, okay itong mag-exfoliant tayo ng skin. It helps remove the dirty deposit on our skin, dead skin cells on our new and radiant skin. So, sa mga nag-exfoliant mahilig mo exfoliant ng skin, huwag nyo namang araw-arawin kasi po, nakakasama din siya sa skin natin. So, for me is, nagustuhan ko talaga siya. Napaka-soft din sa skin. And hindi naman siya harmful sa skin. So, if you want a baby soft skin, you should try this. And, you should try this. So, that's all in this video. I hope you like it. So, don't forget to like, subscribe. Thank you for watching.